Ikaw ba ay isang empleyado at nung mag-umpisa kang magtrabaho ay wala kang pinirmahang kontrata sa iyong kumpanya? Ngayon, pakinggan mo itong mabuti kasi baka tanggalin ka rin ng iyong kumpanya sa iyong posisyon. Ito ang dapat mong gawin. Pero syempre, bago tayo pumunta sa final decision ng uh, Supreme Court, bibigyan ko muna kayo ng background ng kaso. Ano bang nangyari sa employee na ito? 'Yung employee dito ay na-hire nung 2008 bilang isang trainee. Yung training niya ay naglast for 3 months. So sa loob ng kanyang training period o yung 3 months na 'yon, under observation yung kanyang performance bilang isang room boy. So yung training period niya ay nag-start nung August 2008. So 3 months yung training period, nag-end siya ng November. Pero pagdating ng November 2008, hinire siya. Pero this time, under probationary status for 5 months. From November 2008 hanggang March 2009. And then, pagdating ng April 2009, nirehire uli siya. So, sa pangatlong beses na to, kinare siya nung pangalawang beses, meron siyang uh, pinirmahan na employment contract pero hindi nga lang siya nabigyan ng kopya. Pero nung na siya nung pangatlong beses, hindi na siya napapirma ng kontrata. And then after 5 months, sinabihan na lamang siya ng kanyang supervisor na tanggal na siya. Ang reason ng kanyang supervisor, expired na yung kanyang kontrata na 5 buwan, so from April to September 2009. Then, noong October, nag na siya ng complaint for illegal dismissal sa NLRC. Pero kahit nabigyan ng notice sa employer, hindi sila umaten sa dalawang nakaschedule na SENA conferences. Ang SENA conference nga po pala para sa kalaman ng ating mga manggagawa, ano, ito ay isang mandatory conference para pag-ayusin kayo ng employer sa harap ni labor arbiter. Ang aim talaga nito ay conciliation, areglo, settlement. Hindi pinag-uusapan dito kung sino ang tama, kung sino ang mali, kung ano yung mga ebidensyang ihaharap ninyo o kung ano yung mga ebidensya ng partido. Hindi. Ang pag-uusapan dito, kung magkakasundo ba kayo, kung magkakaroon ba ng areglo sa sa dalawang partido. So dahil nga hindi naka-attend sa Sena Conferences si employer and hindi rin sila nakapagsubmit ng kanilang position paper, nagdesisyon si Labor Arbiter base sa position paper ni employee. Ayon nga sa desisyon ng Labor Arbiter, nagkaroon ng illegal dismissal. Bakit? Kasi si employee ay naka-attain na ng regular status ng kanyang employment and therefore dapat may due process bago siya matanggal may substantive and procedural due process na hindi nagawa dito sa case na to kaya nagkaroon ng illegal dismissal ngayon, nung natanggap nila yung desisyon ni Labor Arbiter, umapila ngayon si kumpanya o si employer sa NLRC at ang depensa ni kumpanya ay project employee lamang itong si Roomboy. Sabi pa nila yung kanyang kontrata ay based on a fixed term and nang expire na yung kanyang fixed term employment contract kaya siya ay natanggal na sa trabaho. No para saan nga ba yung period of probation at bakit mayroon tayong probationary period na tinatawag under the labor code? Probationary period, ito kasi yung panahon na sinusukat na employer yung kakayahan ng empleyado para ma-qualify sa kanyang regular workforce. Binibigyan kasi ng bata si employer ng karapatan o kalayaan na mamili ng empleyado. During probation, tinitest din ni employer yung performance ni employee bago niya ito i-hire permanently. Pero kapag patuloy pa rin nagtatrabaho sa si employee beyond the period of probation lampas na ng kanyang probationary period siya ay deemed regular employee ibig sabihin nito by operation of law ipinapalagay na siya ng batas na isang regular employee so paano naman yung depensa na employer na si roomboy ay isa lamang project employee Well sa case na to ang sabi ng korte, hindi nilagay na employer yung specific project or undertaking kung saan ma-assign si employee. And yung completion o yung pagtatapos ng project ay dapat nasabi kay employee sa umpisa pa lang ng project. Lastly, walang na-submit na termination report ang kumpanya sa DOLE gaya ng nakasaad na requirement ng Section 2 Department Order 19. So dahil wala yung tatlong nabanggit natin, siya ngayon ay isang regular employee. At bilang isang regular employee, hindi siya po pwedeng tanggalin na hindi nasusunod ang due process sa termination ng employee. At dahil walang just or authorized cause yung kanyang termination and then walang procedural due process, siya ay illegally terminated. So, ang utos ng korte ay i-reinstate siya o ibalik siya sa kanyang dating posisyon and bigyan siya ng back wages, ibig sabihin yung sahod niya, mula nang siya ay tinanggal noong September 2009 until the finality ng decision ng korte. So, para sa ating mga empleyado, sana may natutunan kayo kung anong pagkakaiba ng isang regular employee and sa project employee. Pangalawa, hindi ang kontratang pinirmahan ninyo sa inyong kumpanya ang magsasabi kung anong status ninyo bilang isang empleyado.